Maayong buntag kaninyong tanan. I'm back mga Omega. After na ko sa appointment guys. Appointment kayo na ko kay Sabado. Bisaya. Tatakaroon. Bisaya mo niya ako kauban. Umang pag-umang pa ng kauban karon ko. Appointment na ko kay Sabado. Man ako appointment ako dali raman ko sa appointment kay naghatod lang kong dokumento na ipapublish. Tapos pag kuman ako o-publish igaraman ako na sa admit nagkuhan ko mga Omega. Nagpahatod na lang ko diretso ni Kinit sa pagumangkon dire sa MOA. Diretso wala mang pud kaayo traffic so dali ra kayo ning abot ug namahaw ko ay gutom na alas 10 na pwede lagi ko kapamahaw niya gutom man ko so namahaw ko sa Jollibee kuman kay nagpulat pa man ko ni Rachel si Rachel manggod magsabot mi gabi nga magkita mi karon sa MOA kung magbanding sa mi kang adlaw kay dako mo kong pekan so magwan din sa mi diri libot-libot mi sa MOA istorya lang yung duha diri banding kay kung wala pa silang laga ka nang banding na magumidaan niya tapos karon kay before siya mo balik kung sakay sa barko cruise ship man na iyang gitrabahoan so musakay na siya karon 27 nag-decide siya makita daw ni dapat gudun ta is dito ko matulog sa iyang condominium niya yung gistihan bawal man mag-stay sa katao sa iyahang room dugay ay bawal stricto sila sa iyang gikuha nga room dito so wala na lang ko ning dayon pagkaragyan ko pa din ako magdala og pakbang pwede na kita din sa MOA one day stricto man ang ilahang hotel dito so wala na lang mahal po sabi man yung libre dito so wala na lang na dayon so nag-decide na lang mi nga magbandi na lang mi dapat jud unta sa BGC mi na din wala pa ko ato BGC nakaadto ko BGC wala ko kasi sa BGC pero dito ako sa kuan sa McKinley Hills lang po dito ako nakasulod ko dito then anak ko nga layo na mo pabiin ako na layo kaayo okay ra gumawa kayo pero doon naman sa Quezon City naman to na decide mi gabi mga Omega nga kita mi karon so na ako sa gawas kaya man ko pamahaw sa Jollibee yung gawas ko diri sa sa MOA kay tugnaw lagi sa gawas libot-libot na po ganina then nagulat ko na Rachel kaya nag-bus man siya lato na ko siya diri mahulat ko siya yung text kung asa may magkita ay ako matulog masyado muna ko kauban maglibot-libot kaysa ako kasi ako tanaw kaya kung nakikauban mo kasi nawat mo tanaw dito shopping mall window shopping dahil shopping mall shopping ka wala ka i-shopping mag window shopping lang ni Rachel ulat ko niya mga Omega diri tambay sa tira ko lang na sa sulod grabe ka tugnaw ulat sa kanya diri guys mag-video lang ko niya, mag-vlog ko niya sa akong banding pag naan na siya yan ang mga Omega share ko lang
dali ni Rachel dali napita kay dili man ang bus stop. Di na man ang bus stop. Kung mga sakyanan, grab dali po. Dili na lang ko magulat o siya inside. Di ako nagulat. Dili ko nagulat sa may fountain. Dali ko makita ni Rachel. Tara, pag naong niya sa bus, atuod na siya kung asa ko nagulat. Kaya dili na siya mangita sa sulod. Tugnaw kayo sa sulod mga omega, hindi rin ako nagulat. Kaya katugnaw. Dala mo good jacket mo. Pwede na lang po mo po. Malingaw po ko tanaan. Tayo magkukuningan niya, pero mga omega, dali kung ganang man. Dili siya biyahe pa ba yun. 1 hour po ko nagtambay dyan. 1 hour po. Kaya kung hati man ko ng opisina, nasayo ko kay para taas pa ng among banding. Biyahe pa man po siya. Mayroon ko, nag-ulan mga omega. Lalo na mag-rides ni dito sa likod. Kaya sa may Manila Baby sa dito guys. Sa walkway, Manila walkway. Rides daw po ng umihan. Punuhay. Ang libot-libot na po tinhi. Para malingaw po taon nito. Wala to siya ng grab. Kaya nag-grab pa si Rachel. Dali lang to. Basta din guys. So, pag video ko guys, pinala si Rachel. Update lang ko kung asan ko kung lapitan ng tambay-tambay. Diba dito sa ulan. Kanina dito sa likod. Tapos karon, nabalin ko sa likod. Kalisod siguro ko pang tao ni Rachel dito. Nabalin ko dito sa bangan. Para pag naon niya sa bus na nalagay. Sabay na may sulod sa bawa.